Dahil sa kawalan ng ebidensya, kinatigan at pinagtibay ng kataas taasang hukuman ng Korte Suprema ang ginawang pagbasura ng Sandigan Bayan sa kasong sibil na inahan ng gobyerno laban kina dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. at Imelda Marcos maging sa mga kronis nito na sina Bienvenido Tantoco Sr., Bienvenido Tantoco Jr., Glyceria Tantoco at Dominador Santiago. Ang kaso ay may sa umunay nakaw na yaman ng mga Marcos na nangkakahalaga ng 1.05 billion pesos. Matatandaan taong 2019 nang binasura ng Sandigan Bayan ang civil case na inahan ng Presidential Commission on Good Government o PCGG laban sa mga Marcos ng taong 1987. Binasura ito ng Sandigan Bayan dahil na rin sa mga isinomiting photocopy ng mga dokumento ng complainant na walang sumusuport ang original documents. naanito anito ay paglabag sa best evidence rule. Hindi rin ikinonsidera ng Sandigan Bayan ang iba pang ebidensya ng PCGG dahil hindi anito na ipresenta sa mga discovery proceedings. Ang gobyerno naghain ng motion for reconsideration pero hindi rin kinatigan ng Sandigan Bayan. Dahil dito, inagkat nila ang usap sa Korte Suprema at naghain ng for certiorari na umaapila na reviewin ng Korte ang naging desisyon ng Sandigan Bayan. Sa akusasyon ng PCGG, nag ng pera ang dating Pangulong Marcos mula sa National Treasury at ito'y kanyang ipinamahagi sa mga iba't ibang payee para umano maitago ang nakaw na yaman. Ang ibang respondent ay sinasabing nakipagkolaborasyon sa mga Marcos para sa pagkuha ng nakaw na yaman kung saan si Santiago at ang mga tantokos ang nagsilbi umanong damis sa mga Marcos. Pero sa lumabas ng desisyon, ayon sa 3rd Division ng Korte Suprema, walang merito ang mga akusasyon. Anito ang mga dokumento na isinumite ng gobyerno ay hindi kayang patanayan ang mga aligasyon laban sa mga respondent.